Top 12 Jean Garcia Ipinakikilala at pinapasikat ng Regal Films noon sa unang pelikula nito na Impactita na balitang ipinagbubuntis niya si Jenica habang ginagawa ang pelikula. Nang maramdaman niyang wala nang nangyayari sa kanyang karera matapos manalong Best Supporting Actress, para sa remake ng pelikulang True This Liit, nagdesisyon itong magtungo ng Japan upang doon ay magtrabaho. Nakilala niya ang isang Japanese advertising executive na naging karelasyon niya. Nagbunga naman ang kanilang relasyon ngunit hindi rin nagtagal. Taong 2007 naman nang mapabalita na si Jean ay nakaranas ng hindi maganda sa isang lugar na pinuntahan niya para sa isang show. Ito ay naiulat na na-hostage kaya hindi nakasipot sa naturang show. Ang balitang ito na kumalat sa mga text messages ng mga kaibigan at kamag-anak ng artista ay sinabing minaltrato daw si Jean at na-hostage. Ito naman ay mariing pinabulaanan ng mga tao na nakasaksi sa pangyayari dahil ang aktres daw ay dumalo sa isang handaan ng isang kaibigan na politiko. May mga nagsasabi din na siya ay naharas at hindi namaltrato. Upang mahinto ang spekulasyong ito, nakiusap si Jean sa isang interview noon na itigil na lamang na pag-usapan kung ano ang tunay na kaganapan nang hindi na lumaki pa ang issue. Sa ngayon, Masaya sa pagiging lola si Jean sa dalawa niyang mga apo sa panganay na si Jenica. Top 11 Kat Alano Bago magpunta at sumabak sa pagtatrabaho sa Pilipinas, si Kat Alano ay una nang nakapag-perform sa teatro sa England sa pamamagitan ng mga plays ni William Shakespeare at West Side Story. Taong 2004 naman, nang manalo siya sa VJ Hunt Search ng Studio 23, at isa din sa mga naging co-host ng variety show na Wawawi. Isa din siya sa mga naging VJs ng MTV Philippines at naging co-host sa morning radio show kasama si Casey Montero na The Casey Show with Kat sa Wave 89.1. Maugong naman ngayon ang usap-usapan ng pag-uungkat ng mga pangyayari sa buhay ni Kat noong siya ay nagsisimula pa lamang sa pag-artista. Dahil sa isang tweet, nabuhay muli ang issue ng pangahalay sa dating TV host. Muling bumalik sa alaala ng mga netizens ang kwento ni Kat kung paano ito naabuso noon. Dahil sa pinainom na ipinagbabawal na gamot daw, nagumpisa ang pang-aabuso sa kanya. Dito din lumabas ang pangalan ng TV host na si Vong Navarro dahil sa hashtag na ginamit ng aktres sa pagpost ng kanyang opinyon. Matagal naman na ang pangyayari ngunit hindi pa din natutuldukan at napaparusahan na ang salarin dahil walang kakayahan si Kat na magsampan ng kaso at hindi raw nito kakayanin ang gastos sa paghahabla. Si Kat ay busy sa pagsusulat at paggawa ng mga kanta at nag-host ng kanyang sariling podcast show kasama si Nabasti Artadi at Sib Sibulo na pinamanggatang The Show. Top 10 Julia Clarete Si Julia ay unang nakita at nakilala bilang miyembro ng Batch 4 ng Star Circle noong 1996. Sa loob ng sampung taon, siya ay naging parte at napasama bilang isa sa mga host ng longest-running noontime variety show na It Bulaga. Taong 2007 naman nang ipanganak niya ang kanyang anak na lalaki. Sila ngayon ay nakabase na sa Kuala Lumpur, Malaysia. Taong 2011 nang gumawa ng ingay si Julia at aminin sa publiko ang nangyaring pang-aabuso sa kanya ng aktor na si Baron Geisler. Hindi na daw niya ito dapat ilalabas at pag-uusapan pa, ngunit naramdaman niyang hindi tama ang mga lumalabas sa reports at interview kay Baron. Sinabi ni Julia na siya ay naabuso ng aktor at hinawakan siya sa dibdib at sa likuran. Sinabi ng ex-actress sa TV host na hindi na naging issue sa kanya ang pangaharas sa kanya ni Baron dahil naramdaman niya na siya din ang dehado noong mga panahon iyon dahil todo dinaya ang aktor. Taong 2017 naman ang mag si Julia na tuluyan ng pakasalan ang long-time Irish boyfriend nito na si Gareth McGowan sa Ireland. Top 9 Gretchen Fulido Noong 2010, nakilala ang pangalan ni Gretchen Fulido sa larangan ng news at public service. Una kasi siyang nasilayan sa TV Patrol nang humalili ito sa segment host na si Femela Baranda para sa Star Patrol. Simula noon, patuloy na ang pagiging segment host ni Gretchen sa naturang news program. Hanggang sa pumutok ang balita noong 2018 nang magsampa ng libel at sexual harassment case si Gretchen laban sa executive ng ABS-CBN News na si Cheryl Fabila, at ABS-CBN News Segment Producer na si Maricar Asprek. Sa ad ni Gretchen, ang akusasyon niya sa dalawang news executives ay dahil sa mga text messages na natatanggap nito kapalit ang mga sexual favors at ibang sexual remarks. Inakusahan din ng news anchor ang dalawa na pinahihirapan din siya sa trabaho nito matapos nitong hindi pagbigyan ang kanilang kahilingan. Inakusahan din ito ng libel ang news reporter na si Marie Lozano at Ces Drilon. Noong nakaraang taon naman ay na-dismiss ang libel cases laban sa dalawang news reporters at napaalis sa kumpanya ang news executive. Top 8, Cherry Pie Picache Nagsimulang makilala sa pagganap nito ng mga contrabida roles, ang karakter na Isadora sa teleseryeng Iisa pa lamang ang tumatak sa utak ng mga manonood. Matapos maging kontrabida, sari-saring motherly roles na ang ginampana ni Cherry Pie. Isa na dito ang pagiging ina sa karakter na ginampana ni Jodie Santa Maria sa seryeng Noah noong 2010. Sa nasabing soap din di umano nangyari ang panghaharap sa aktres ng kapwa nito kasamahan sa TV show na si Baron Geisler. Nag-file ng formal complaint ang aktres laban sa aktor sa ABS-CBN Management at PAMI o Professional Artist Management Inc. Sinabi ng aktres na hinawakan di umano ng aktor ang kanyang dibdib habang nasa shoot ng ginagawang soap na Noah at sinabing lasing ang aktor nang ito ay mangyari. Sinabi din ng talent manager ni Cherry Pie na ang pag-file nila ng complaint ay para matulungan at makapag-implement ng policies para sa mga violators at maproteksyon din ang mga artista at staff laban sa mga kaparehong insidente. Samantala, makalipas naman ang limang taon matapos ang karumal-dumal na kaganapan sa kanyang buhay, napatawad na ni Cherry Pie ang pumaslang sa kanyang ina. Nagawa na ito ng buong buo sa tulong ng Diyos at ng pagdarasal. Top 7 Yasmin Curdy Nanalo bilang first runner-up sa reality-based talent search ng Jimmy 7 na Starstruck, si Yasmin ay ginawaran din ng titulo bilang Philippines Pop Sweetheart. Si Yasmin ay nakagawa din ng dalawang studio albums, isang platinum noong 2006 at gold naman noong 2007. Siya ay nakapagtapos bilang magna cum laude sa Arellano University sa kursong political science. Noong 2009 naman ang na mangyari ang isang pambabastos na hindi inaasahan ng aktres habang nasa taping ng bagong show ng GMA7. nag ng act of lasciviousness at unjust vexation ng aktres laban sa aktor na si Baron Geisler. Sinabi din sa isang report na lumapit di umano si Baron kay Yasmin at biglang hinawakan di umano ang katawan ng aktres. Sa isang eksena daw nila sa drama, dapat ay beso-beso lang ang magaganap ngunit tinangkadaw di umano ni Baron na halikan ang aktres. Humingi naman daw ng paumanhin ng aktor ngunit desidido si Yasmin na ituloy ang kaso. Dalawang taon matapos ang insidente at nang makalabas na sa rehab ang aktor, iniurong ni Yasmin ang demanda laban dito at sinabing ipagdarasal ang aktor na hindi na muli pang maulit ang nangyaring insidente sa kahit na sino. Top 6, Patricia Martinez Si Patricia ang panganay na anak na babae ng aktres na si Yayo Aguila at aktor na si William Martinez. Hindi naging maganda ang imbitasyon nito sa aktor na si Baron Geisler para samahan sila ng mga kaibigan nito sa isang club sa Makati noong 2008. Nasampahan nito ng sexual harassment at acts of lasciviousness sa kamkrame Krame matapos ang insidente. Inihayag ng anak ni William na siya ang nag-imbita sa aktor para magpunta sa club kung nasaan sila ng kanyang mga kaibigan. Inalala ng dalaga kung paano siya niyaya ng aktor na makipagtalik sa kanya habang ito ay lasing na lasing. Niyakap pa siya ng aktor at hinawakan di umano ang kanyang dibdib. Sa isang interview naman noon kay Baro, mariing itinanggi ito ng aktor at sinabing umaarte lamang ito sa harapan ng dalaga para makakuha ng feedback para sa ginagampanan nitong role sa pelikula. Taong 2013 naman ang mahatulang guilty ang aktor dahil sa isinampang kaso laban sa kanya. Top 5 Maggie Wilson Bago pa man lumipat ng Pilipinas, si Maggie ay isang kilalang competitive swimmer at show jumper. Unang lumabas si Maggie sa GMA7 show na Kakabakaba Adventures noong 2004 at nasundan pa ito ng ilang mga TV shows at dramas. Taong 2007, ang balaking na sumali sa Binibining Pilipinas kung saan siya nanalong Binibining Pilipinas World. 17 years old pa lamang siya noon at dito din nagsimula ang masilimukot na pangyayari sa kanyang buhay. Taong 2007 ang magpunta ito sa Sanya, China para doon ay lumahok at maging representante ng Pilipinas para sa Miss World Pageant. Sinabi ni Maggie sa isang interview na isang Chinese sponsor mula sa isang malaking kumpanya ang nanghara sa kanya habang nasa kompetisyon siya. Hinawakan di umano ang kanyang likuran at ang iba pang mga competitors niya ay nakita niyang hinahawakan ang kanilang dibdib. Sinampal daw niya ang nasabing Chinese. Hindi nga lang daw nalagay sa news ang insidente dahil nasa kontrata daw niya at bawal ilabas. Si Maggie ay happily married for 10 years now kay Victor Consuni at mayroon silang isang anak na lalaki. Top 4 Mitch Dulce Si Mitch Dulce ay kilala sa larangan ng fashion design. Nakapagtapos ng interdisciplinary studies sa Ateneo, nagtungo naman ito sa London para kumuha ng short courses sa London College of Fashion. Pagbalik ng Pilipinas, ito ay nag-aral pa ng design sa UP at sa Philippine International School of Fashion. Taong 2006 naman nang siya ay pumasok sa PBB House Ngunit naibig ito ng pagpahingahin ng doktor dahil sa asthma at sa na-experience na anxiety attacks habang nasa loob ng bahay. Three years ago nang ilabas ni Mitch sa kanyang social media account ang video na kuha niya sa isang Amerikano na humawak di umano sa kanyang likuran. Ikinainis pa ng fashion designer ang sinabi di umano ng Amerikano na siya ay nakatira sa Pilipinas at may karapatan siyang hawakan ang sino mang kanyang gustuhin. Hindi rin di umano humingi ng paumanhin ang nasabing foreigner. Top 3, Rian Ramos. Nang lumabas siya sa kanyang debut film noong 2007 at The Promise, nanalo siya ng Breakthrough Performance by an Actress Award para sa Golden Screen Awards. Taong 2018 naman ang gawin ni Rian ang independent film na Empty by Design kasama ang Australian actor na si Chris Pang at Canadian actor na si Osric Chow. Ilang hindi magandang karanasan naman ang kinasangkutan ni Rian. Una sa ex-boyfriend nito na si DJ Mo Twister kung saan sinabi niyang inabuso siya nito sa loob ng isang taon. Pangalawa ay ang experience niya habang nasa party kasama ang mga kaibigan. Isang lalaki ang humawak di umano sa kanyang likuran. Humingi naman daw ang lalaki ng sorry ngunit ramdam niyang hindi ito sincere. Dahil sa insincere apology ng suspect, ginawa niya ulit ito sa aktres at biglang lumabas ng building kung nasaan sila nagpa-party. Napaiyak na lamang siya sa pangyayari. Top 2 Sunshine Cruise Si Sunshine ay unang nasilayan sa TV drama noon na Valiente at napasama rin sa TV show na Dats Entertainment. Dahil sa pagsabak sa showbiz, marami siyang nagawang mga TV shows at pelikula. Isa na dito ang pinagtambala nila ng kanyang ex-husband na si Cesar Montano, ang Bullet noong 1999. Sa loob ng 13 years nilang pagsasama ng ex-husband, inamin ni Shine na siya ay nakaranas ng pang-aabuso mula kay Montano ang pinakamatinding pang-abuso na kanyang sinapit mula sa kamay ng kanyang asawa noon ay nang tangka hindi umano ng aktor na makipagtalik sa kanya ng labag sa kanyang kalooban at ito ay naganap noong 2013, Mother's Day. Nagsampa ito ng rape case laban sa aktor. Nagkaroon din ng ilang physical abuse na naitala si Sunshine noong 2009 at 2013 na hindi hindi niya malilimutan. Taong 2018 naman nang maanal ang kasal ni Sunshine sa aktor. Top 1 Denise Cornejo Isang modelo ang gumulantang sa mundo ng showbiz nang ihayag nito at ilabas ang pangalang Vong Navarro bilang isa sa mga akusado ng panggagahasa di umano sa kanya na nangyari sa kanyang condo noong 2014. Ngunit ang kasong ito na tinutukan ng marami ay na-dismiss din. Inihayag ni Denise na hindi lamang siya inabuso ng isang beses ng TV host, kundi dalawa. Una ay nang sila ay nasa loob ng kanyang condo unit. Hindi daw siya nagsalita noong unang pagkakataon dahil nahiya siya sa kanyang sinapit. Ang mga sumunod na pangyayari ay idinaan na sa korte. Tatlong taon naman nang matapos ang dismissal ng pangalawang rape case, nag-file ulit si Denise ng isa pa. Inilahad nito na siya ay pinainom ng alak na may gamot upang ito ay mahilo at mawala ng malay. Subalit lahat ng rape cases laban sa si TV host ay na-dismiss. Sa kasamaang palad din, ang serious illegal detention at grave coercion na isinampan naman ni Bong laban sa kanya at sa kaibigan si Cedric Lee ay kinatigan ng korte at sila ay napasok sa piitan ngunit pinayagan namang magpiansa. Ano ang masasabing niyo sa ating listahan ngayon? Don't forget to comment down below!